ka ba? Mayabang isip connected na ano? Ano? Bakit ka nainggit sa kanya? Hindi ko na. Hindi ko na. Babae ka lalaki? Ha? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? 70. 70. Okay. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Lahat yan. Kakalasin mo, hindi na kita mapansinin. Huwag ka na babalik sa kanya. Taga saan ka? Hindi ko alam yung pangalan mo. Taga saan ka lang? Mindanao, Bisaya, Luzon, Tagalog, Ewan. Ano ka? Kapampangan? Ha? Kapampangan ka. Taga saan ka sa lugar? Ascomo, Florida, basta, malawak ang Pampanga. Saan ka? Ascomo ka lang? O sige, hindi na kita tatanungin ha. Kakalasin mo na yung nilagay mo sa kanya. O sige, tanggalin mo. Lahat. Tanggalin mo! Tanggalin mo! Pag hindi mo tinanggal, pipilipitin kita. Tanggal! Kunin mo lahat yung sakit na nilagay mo. Sige. Ipikit mo yung mata niya. Talas. Tapon. Tapon mo sa lupa. Meron pa. Ubusin mo. Meron pa. Marami pa. Huwag ka na babalik sa loob ng katawan niya, ha? Naiintindihan mo? Huwag ka na babalik. Ha? O, sige. Meron pa, wala na? Sigurado? O, sige. Lumayas ka na. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at masamang tao, lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Dilat mo kamay. Dilat. Ang pangalan mo? Ilan taon ka na? 42. 42. Sige, galaw mo itong kamay mo. Masakit? Hindi na masyado? Yan yung daliri mo. Pantay na. Ay, nakakita niyo rin po kanina, hindi din pantay. Kunti na lang. Teka rito. Gumalaw na? Wala na sakit? Upo rito. Pantali lang yan. Relax lang. Tawa siya. Walang alam yung asawa. Yung mga sinasabi niya, 70, 71, 70 na siya. Hindi niya alam. Ascomo lang din po, ne? Malakas ang usog. Mausog ka ng tao. Galit siya sa'yo. Tinatanong kita kung babae ka lalaki, ang sagot mo, di mo alam. Ilang taon ka na? 70? 70 ba o 71? 70 po. 70. Ba't mo sinasabi 70 ka? Tingnan mo, meron tayong camera sa likuran, no? Kinakamera ka ni MLA. Sayo mo, 70 ka na. Natanda ka na pala yung asawa. Panood mo, Mile. Oh. Panood mo